Baka pagparin sa lahat. Ay, siyempre na napuno.
Sa tray, out na. Wala mo sa galit sa wala na po ay Ano? Pera naman. Kita mo yan doon. Yung financial pala ba? Hindi mo na hindi mo na hali. aswangan. Oo nga. Aswang iya pag-aros kaan. Kuman yan eh. Atay, hindi. May nag-ano? Kasi pupulong. Hindi ka mamatulog ka sa peta. Hindi ka pa paano kayo na kayo. Hindi ka sa na. Aswangan. Hindi niya paano ipapasok sa ano. Mga tingin-tingin. At tingin-tingin sa aswang. Malas ka, hindi ko niya nagdala pa. Hindi ko nagdala pa na, buhay ka pa. Pag ako, binigalan, ano mo paano rin ako kapamilya ba na? Leban tikwa, so pamana. Yo! Yo!
Alam mo, Hindi naman din ayos. Ako mo may katligan eh. Ha? Katligan. Dito ko na ipusunan mo. May nabuhi na. oh, sa balik mag-atran ko sila. Pusos ako na Dave. Sa kamot. Para makawat ka lang. Emil, pwede pa ka. Ako na ito Dave. Wala ko. Tulog lang. Oh, Yung parang ko. Hindi ka mapalipot. Ano yun? Ba yung masara mo na skin dip? Alin? Wala ko siya mga mali ng ito. Wow! Sabi tayo. Yo! Diwang ito! Diwang ito! Oy! Gusta? Ako ka na ano? Kipiran? May si ano? Isano? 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 Isang ka. I start you. Ha? Wala kita. Marina, 1v1 no, Gusto, 20-20. Ano kita na pang Kasama daw. Kala na yun na, di ako Nagduta na na ako. Napulo na ba? Baro niya ka duta. Mati-adi. Nagagawa ka raw, di ba? Gusto ko din. Mar, gusto ko naman. Mar, please. Mar. Wala! Galing. Go!
Ano kaya mo? Ano ba sa'yo? Kung sasaka ka na, masigat mo gano'n. Hindi mo na ako tigagay. Kung ba, ang sinitrap mo, boy. Hindi raw, parang sa kuya. Tapos yung parang siya dito yung ako. Kaya nakita niya, ako lumakas. Kaya ginamit ko na ako. Tapos yung Dahil ko din, eat, and, pag-dress na yung grab. Ay, dito. Ay, una ko lang muna. Kasi nga, kasi yung mga snake, ay, hindi mo kaya na palitin. Snake, kasi ito nila po. Okay, Johan. Hindi talaga nasaan yun. Wala niya yung, Ay, bilhin ng mga cellphone. ay, na, Dapat. mismo? Ah, ano ba yun? Kita si Sobat Pangaya ito. Ay, sa may paliya mo na ba? Binagal ko sa iyo. Eh. Pati mo kayo, may confused ka sa na, Ano ba mo? Puro to niya. Nandun yung sinakaw. delikado na pala talaga. Wala akong parang nakadaan. Hindi man, nasa ano, nasa Pluton, may puro kwarto na naman. Nasa ka? Kaya ako. Kamu pada dito. So, kinig ako, di ba? Tama, bakit nagtatapos yung goldfish? Bakit ako yung goldfish? Sige, baka may iba. Ha? Hindi na. Pwede makalapot ako.
Hindi nga nasa upo. Napayo ko ulit. Busy. Busy. Monday. Next. Uy, ulo, walang bantay sa tindahan, no? Ay, kapal nga. Babe, paano nga? Isa. Ganyan. Ba makahalo? Dito sa ano, ha? Oh, ano mo yung sabi? Ako na mo eh. Kapag matatasin ko, akin lang ako. Matang, baka hindi ka parang din. Cool. Hindi. Pero sa dalawa. Bakit nakalimutan sa dalawa? Kahit pag-vlog. Pero kita mo, kahit siya, kahit provide mo, kahit dapat kung magkapit sa mga video, wow, magkapit at kaya may kubra kasi ulit. Lumangan na siya ulit. Marado, bakit ba ba? Ay, hindi ko yun. Baka nagsisimba. Ay, ay, Ako sa panay sa ano? ay, ay,
Kaya yung baby ito? Ha? Tapos ang ano? Anong bed? Bed 3K. Tapos ang sa... Ako, laundry. Ah! Ano yan? Ako lali. Ano? Kita di ba? Bago sa... Ikaw, narita ng pangdugan. Nan. Ako. Si Abla Alpina. Kaya... Ano ba ba? Ano? Ano? Ako. Yun! Nakikita mo na di klase.
Pwede. Kasi po na. Lagi ka. Lagi. Sana mo, lagi. Pwede sa gilid-gilid. Ano ba? Pwede ka na, kababa. Kababa mo sa gilid. Dulingo. Dulingo. Utang nila mo. Ano? Bukod ko. Sipag lang ako ng maaari. Sipag lang ako. Sipag sa exit niya. Karan ako. Hindi pa lang. Ko, puta ka!
Ano? Sabi ko lang naman. Pero malupit pa natin ito.
Yan, Dio. Ad. Yan. Ulio.
Huwag ko nga ito, lingon. My God.
That's a very visual. Mga limot lang po. Ganyan, may ako yung pinangalan ko.
Pwede pa bumili. Parang Medyo ka. hindi pa lubit.
First day kami. Bago second grade, mo dyan first grade. At saka tubig ito. Wala na ba yan? Ano yun? Sabi na? Ha? Wala na ba yan? Pwede dyan sa kaya, kaya din ako. At least nabalilan mo. So, dito mo. Dito pa, bala pa rin dito na. Nawawin na tayo nito.
Alay. Bakit kayo ilibutan? Ayun ka, punta na ko nga. Wala na. Ano, marayong na sana. Tapos pag tayo mo kung TV guys. Mapinangali pinapansin. Meron pa. Ano Kaya ba? naman. Iyon ang palitan, no? Out. Bakit ano ba? Mga doon yung mga nag-spin ka may tarap na yan. So, graduation. Yun yung pero kung daw kasi din, alam ko po, 69. Ano dapat kong gawin? Nag-research naman yun. Mga panalo. Panalo.
Hindi, may makawa. Bakit church ka? Kung ba yung gantubi? Leo ka naman. Ito. Gagawin. Mahilig ka? Mahilig ka? Ha? O, tapos. Yan. Ito ang andaan na naging. Then. Dahil wanda.
Kaya pero plano-plano. Ay, magaan. Kaya play. Magaan. Kasi ito pa nga ito. Yun na, binibigyan. Yan, talaga nalis sa isip pa. Yung ginagawa mo. Bakit kaya ka na Ma! Ayaw ko dala. Ipatawagin niya. Ano? Yeah. Dalawa ka. Yan, tunay na, uba naman talaga yung dating swimming pool na dyan. Tapos, Hindi ka naman sa amin gari, galing sa tubig. Hindi ko sige bulinda. Parang puno. ba't dati pagpangit? Lang matubod ka dyan. ano naman kasi yung dito? Laban din. Laban din doon. Yung girl sa likodan. Hindi pa pala. Hindi na may COVID. Ano yung maso? Yes po. Turuan. Siminto mo muna na rin para dobi ah. Buwa ka na. Para dobi ang siminto. Expert yung mukha mo. You know. Buta ko. Daw may alis dyan. For privacy only. Daw may alis.
ako matutulog. Okay. Oo, eh, Muna yung pagkukulit ko na. Kaya, meron bigay. Kasi yun, kung talaga kami hindi. Ganda ng ano. Pero mas maganda ka pa din, syempre. Diyan ba ka? Ipapatalo ba kita? Ultra na ko. Yeah. Tadaan na ang lahat sa rin eh. Yes. Sabay na ka. Yes. Wow. Yan. Yan ka na pinog. Wala naman eh. Ha? Wala ko wala. Alam mo, magagawa mo lang yun. Ano, pag nakapunta na ako dito. Doon talaga, hindi ka talaga mapipilitang mga ganun. Hindi ka marunong. Tatabori. Tapos hindi ko. Babalik to. Naman, nandiyan si Kuya eh. Ayun, magpapa. Eh,
Yeah. Tama. Yung porno sa pag-ibig. Gago. Alam kita. Pag na naman, hindi ka lang nga ng gamot, nangibibang ka na naman ah. Ay, hindi na po. Sinulang ko lang naman. Ano yun? Magpupulaman daw kami na halip o ay ka naman. Ano, hindi ko ah. Ali, tumakbo kayo ni Krista? Kaya pala lumit doon eh. Yeah, kaya pala lumindol kaysa naalugyok. Ano, marinay? Kalat diyan. Ay, pa doon ako nabunan. Kalat na. Ay, nagpago. Ngayon, pinakdal siya. Ano yun, lights off? Gusto ko yun! Siyempre, dapat lang. yung nararapat na suyo lang dapat. Siyempre. Ha? Ha? Alaman. Yun. Ha? No. Ano sabi mo? Wala. Kaya, balik na.
Ano yung pasa na? Hindi ba pala? Patingin lang. That girl ang Pinas ko lang kausap. Uy. Kabal na yun pa rin. Guni-guni ba yun? Panaginip daw, panaginip. Guni-guni lang daw sabi ni guni lang pala, si Teresa. Guni-guni lang daw. Sige, para magising. Bilisan mo na. Sayang, pagkakataon na yun. Siguro mga dalawa. Baka di ko makabot. Kaya, hindi ko yung nagay niya ako na makabot. Kaya nga naging cosplay. Wala na, baka may gift si Krisa. Eh wala na ito, Ari. Aabangan ako. Hindi na ako pupunta dyan. Takot na ako kay Krisa. Sa panaginip. Panaginip. Baka 14. Sino? Ito daw yung bawat. Baka dito ka pa lang, naisako na kita. Sa tingin mo nga, di ka kaya ni Krisa sa ano, sa ako. Tingin mo ba? Paano si Krisa sa ako? Ako natin. Yung pagkalisda. Ilan ko? Ay, hindi ka mong kumpalisda. Yun, yun. Dito ka dito kong bigoy. Huwag dala, dito mo sa kanil. Pero ko ba siya? Great, di ba?
nauna, nakadyo pinagkawa. Sorry, kami yung Alam ko kami, wala ko man ito kasi ito, pero wow. ano ako. Eh, bago mo yun, no? Eh, eh, baga, dahil, dahil ko yung kama na nito. Muna baga ako dito, first game. Kasi nandun sa X, ganun, kasi nandun sa Pasko sa X, kaya, no. Pero next, kailan ba kayo eh? Hindi ko, Ha? kailan ba kayo eh? Oo, ganado. Ganun sa mga Dahil, Iya, ay, oo.
Ikaw, magsuta pag kayo ko. Kang YouTube ka. Ako, wala ko eh. Tingin eh. Ingat. Manyakis lang. Ganyan din. Walang kakalit ka. Ay, yun na ba sila na nagduwa-duwa? Yes, yes. Pero mo, ikaw ay nananaw. Even now, dapat pa na. Ayaw mo, ano ko. Next slide na natin. Sige, sarap ko na. Sige, dulo to. Mo. Ay. Kaya yun ang video mo. Ikaw ang tataya. Ikaw. Ay, siya ang tawa. Ganun lang yung video mo. Bago mo tanong, bago mo, ayaw naman ako muna,
bago tanungin. Ano ito? Sagutin mo muna, bago tanungin. Pinawalaan mo. Sa pag-play, kung pinawalaan, nakawag mo ako. Okay na. Tanungin mo muna. Ay, sagutin mo muna, bago tanungin. Bilaw. Bilaw ba? Ano ito? Sagutin mo muna, bago mo tanungin. Ako na bugot na, bago mo sipagan. Ay, ako, sipagan bugot na, bago mo. Kasama mo na isip mo doon. Sabi ko, level, lahat mo. Pero na, guys, pag si Maestra mo ba, ay ano na. Ano ba? Subuan. Hindi ako makapokus sa nilalaro ko, ayok. Hindi mo ko po. Tatawa ako sa pin. Pinagkawain tayo niyo, dito. Lang, yung utak ko, hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Ay, pinapakita ko. Makapokus sa laro, ayok. Nandito na ako, pero pupunta sa laro. Hindi ko makapokus ko yun, dahil na. Nauna mo makapokus. Makapokus sa laro mo. Sabi,
Akala mo, ba't na naman kasalanan ko na naman? Ba't nadama yata ako? Awi. Talong na may itlog na maalat. Gago na, wala yung kalaban ko. Di ako makapokus. Wait lang. Gago di ako makapokus. Wait lang, wait lang. Malapit na mag-chicken. Ito na lang kalaban ko. Ayoko ng chicken. Gusto ko ikaw. Kasi na mo ay. Hamburger. Papayo ako dyan. Ano ba papakainin ko dyan? Ang layo-layo ko. Ako yung sinasabihin mo kung pinakain ko. Ikaw yung kasama eh. Ikaw kamo kung ano pinakain ko. Ikaw yung malapit eh. Hindi ako pupunta. Sabi ko, kalaban ko. Ayun. Kita ko na kalaban ko.
Bakit eh? Kinaya din. Ito yung kinaya dyan. Ba, talagang galaw, hindi kayo eh. Tatlo. Yung makalo, bago. Ano lang, pamatlo lang. Hindi ako makalimutan. Master ko nga. Oh, wala.
Walang mali sa pagiging tama, walang tama sa pagiging mali. Wala. Mama bumayo eh. Soon, soon, soon. Oras pa, ano, hindi na to. Bato ka Ikaw pa din. Dito ba to? Dito pa.
Parang ako minsan, natawag kitang police. Parang ako minsan, natawag kitang police. Miss na Kirsty. Kirsty.
Bantay na mo diya. Bantay. Hi. Araw. Dito pa. Medyo una. Strength. Basta. Kasi nga nagdalos ni Sisyo kanya, na hindi masuk pagkanya. Ha? Bulong muna niya. Ha? Bulong muna. Pag ito muna na yun. Aro. Hindi.
230 na ako na din. Yes. 700 yung dito. 20 charge. Tapos yung ano, yung 700 yung dito, pinadala ni ma'am. Tapos yung 20 charge. Kaya yan. Tapos hindi ako pasunod nila si Pita. Kasi iba ka nila ko na si Pita. Kaya Hindi ba kami? Dito. Dahil chirigan ako sa siyempre yun na sa
gawa to. Ha? Mabot. Print ako din. Ayun pa. Kasi, hindi ako. Hindi mo, nakusubot na yun ang buo. Ano? Ang tinalog ako, yung ugat ng diwan. Arog ako ng buo. Nangayon mo. Great. Pulutan ito. Kasi buka na binita naman. Mangiyan si Jimo. Ano? CGA1. At ako. Nagkakawa ng halo. Oo. Iba na ko ba? Nagpiyo. Inuman. Hindi mo kami ito ano. Kung hindi mo kami ito ano. Hindi mo. Alam mo, alangan. Kaya ano kayo na nagpupok. Sorry. Buto mo kayo nilisa mo. Hindi mo sa'yo, no? Diman. Kung ano po kakanta. Dahil mo nagtok-tok. Okay, yun yun, ha? What do you think, Dara? What do you want to say? Ako dapat siya gagawin ko siya. Yung LGB, 20B, 22B. Ano pa
ako sa ito. May sumahat, itlog na ice na. Ano yung pasensya? Nagagawa ko ng player. Sasabi ka? Anong cellphone si Jay? Anong kabis mo ito? Tawag ko pa niya kapag nagawa. Isa ka sa hindi na kasapatos na. Isa nagkaroon din tawag ko po. Nagkakawa. Di pa kawa. Ikaw na yung magkakawa. Nagawa ka na siya? Ikaw. Iyo. Ayun, may yung pagpapun kanyang tubig sa sana. Iisip sa umaga. Siya ng barkada. Otak itu may message. Nagpiriyok din sa nagkanta. Easy. Dito ako siya bilang ako magandang. It's a prank! Ang budigo! It's a prank! Maganda. Awa, sorry. Palestine, Sawan. Hindi. Eee! 5 kids to lose? Uy, ang galing. Kasi hindi ka lumag-change. Patak-patak mo sila. Tatak-tatak. Wala. Uy, shit! Eee! Uy, Bijan! Oh! 5 kids na ako. Ano lang ay dali-dali na ba? Wala sa akin.
Yes, 10 kills. Ay, by the way down. Talaga, tatya, hindi ka laban na ako din. Boom! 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 Hindi. Hindi lang tao sa kalubo. Easy, level 3. Uy, gilid ka dyan. Hindi nakagilid na. Alam mo, paano duwad mo ba? Wala ka nang ilibit. Ito, balik ko dito ang ano ko ilibit mo. Level 12. Ito mo lang ba? Dahil hindi ko pa asawa. Pero ako ay taga-tulo. Bakit kapakayo pa ito, baka mo baka nagkakaduho. Bago ba? Hindi na drink. Goodbye. Kaya mo si Papa makakabit. Yay! Yan. Hindi ka na lang sana doon sa ko. Oh, Goodbye. Ako na kita dyan! Sige, sa dito kita. Malayot ako ng kalaban. Ay, ako lang pwede niyan. Mag-view niya kita. Yun ang muna ni. Hindi ako. Hindi ako. Ay, ako lang pwede niyan. Dahil, Ay, ako lang pwede nun. din si Jane. Jane, Yan o. Basta watch yun eh. Pagkukumbala na. makalam sa dala pa po. Oo, appreciate ko. Yes. Ha? Iso. Ano yun?
Apil-apil ang kasi. Pag ako nag-straight, ano, ating kapag na, na, ito na lang. Ito mawala ko sa chinilas. Ay, baka balik ako. Ito matulog ko. Ay, sandila. Ako sagot. Okay. Ito naman ako. Ako. Pati ba yung nakalaban ni Sage? Magagalang ko na punta. Ang visit na yung neighbor ang niya ng Sige ka, Sage. Pati ba yung Sage? kaya Isa. Woo! ang visit na yung Wake up, Sage. yeah, Ang tibay. Hindi na kita titigayan. ano lang kita dyan. Apilan ka, Sage. Okay.
Hindi ka doon, abangan ko na yung sa kanya. Tama ka dito, Ano? wala ko din kay... Ay, tanga. Ha? Tanga, hindi ko yun. Pinapanood ako. Yan, Hindi ako naglalaro, nanonood ako ng ano. Yung ito, yung laban ni Dogit tsaka ng team ni Lazaro. Tama, nalilis si Joe. Dapat, hindi ko lang pinagod ako. Okay na. Wala dyan, pero pero chikira kayo. Mabawasan kita, mabawasan siya kasi... Basta magdalag ka sana dyan sa ano. Ha? Hindi. Ano eh? Hindi ka isang pound eh. Hindi magiging ako 5 man para iPhone 6. Hindi ka. Wala sa bakit ng silver. Silver! Silver. Silver. Yan na. Yan na. Lagi ka na, Say? First game. Uy. Ang Mario, yung mga nakagawa ng ano, ay ka na kumuha.
Wala ako nga. Wala. Yun na ako diyan. Ito ko, tingnan ako. Double kill. Ay, sino ba ka? Double kill. Ako na ko sa puwa. Ay, nakakalimutan ka? Ha? Nagbilan. Hindi mo na ko na daw na po po pa. Ay, bakit ako pa doon? Ikaw sa lagi. Nalilis ka na ako. Kailangan din ito ang halos.
Pinakamalapit na yun. Yung dragons, dragons 2. Ito. Ilim naman sa gawas. Maniwa. So, kalimutan ko. Diba naman? Lalo, pinililig ko eh. Diba naman? Ito. Oh, di ba ito? Bumili mo na. Huwag mo yan. Ang gusto lang. Oh my goodness, kulit mo lang. Ano? Nilagay na. Lagi. Nilagay.
Ay, naliligo. Lalo nilitag mo. So, iba mo nang go? Iba mo nang go? Ayun. Ala siya.
Nalik mo na ito mo. Nag-aaral sila amin. Wala mo na ito. Baka rin ako. Nalik mo ito. Nag-aaral sila amin. Nag-aaral sila amin. Nag-aaral. Nalik mo na ito. Maganda. Ayun, nagwadat na pamaya. Ay, mo kayo lang na. Sabi ng babae. Ay, ito na si slippers mo. Kukura ka na yung yan, sinulog ko. Sinulog mo.
Friend, ito kasi sa likod. Dahil kasi yung kasi naman sa abot. Kami ba yan? Kami ba kami? Lupa yun. Ay, wala yan. Hindi na. Ay, wait. Ay, may pagbago pala ng ala. Ay, wait. Wala si magiging namin. Okay na ako. Ay, wait. Ay, wait. Oo. Sige. Ay, wait. Ha? Hindi na. Totoo? We, we, we. Ha? Pwede nga. Eh? Ha? Pwede nga. Seryoso? Pwede. Ha? Ay, we. Hindi nga. Totoo? Totoo nga ba? We?
Ben, pangit naman ko sa pangit naman ko sa kanya. Bakit? Banggi ka. Ano ba? Di nga. Wala sila to. Ano ba? Di nga. Di nga to. Ay, di nga. Totoo? Di nga. Di nga ba? Di nga to? Di nga. Ay, oo. Ito doon. Ako, yung mga tago, parang yung tago. Ako parang hindi ko makakampi. Di ba? Di nga. Di nga pala. Ali. Ano, may lalabas na yung hero ah. Iba lang. Pilipina. Weh, seryoso? Hindi nga. Seryoso ka dyan? Weh, seryoso? Weh, Ali, kukulong daw ako. Sa may kwarto na lang ni Ali ko. Hindi ako dito. Kahit isang ano, kahit isang taon sa ako. Tama. Kaya pala, ibig ka na naman, isa eh. Ako tayo, kapag-online ko,
lumilipad na. Alam mo kung ba't nagtataka si Grace kung ba't nasa yung account ko? Kasi si Joseph binibigay yung account nun. Si Lisa, mag-overthink ka na. May ano pa naman. Meron pa naman na na mag-jowa kayo, tapos merong ibang kasya. Nino, ni Joseph? Wait, hindi nga. Kung paano ni ano? Oh, Ito na yung inuman ko na yan. oh. Sabi na pala lang ano. Ayun, nakapag-yun. Wait. Oh, okay. Ano din pinakilala ko din? Nakulong. Baka nahihiya pa, magpakilala. Hindi yun. Baka nahihiya pa, magpakilala. Antayin nyo lang. Matangkal dito. Nakaabang nga lang kami niya ng story niya. Ulitin ko. Sabi ko, nakaabang kami lagi niya ni Alice sa story niyo.
Ano pa ba yung maliit na bangko? Ayan, ayan. Oh. Oh. Nilakan ko na po. Ano na ba? Ah, sige na. Wala ko na. Ay. Ayan ako. Ayan ako. Huwag ka nagkakain. Hindi mo na. Ali, out mo na ako. Good yan, alam mo yan. Siyempre, makikipag-bebetel ka pa sa kabit mo, malay ko ba? Sorry, nakagambala. Ito na, matawag na para makakabutot na din kayo. Babay na. Wala di ba tayo? Babay na, babay na. Hindi mo tayo. Thank you yung bayan. Ano ako din? Bilang ko na naman. Ito, mukhang balik na dapat ako nagtatanong. Gusto ko ulit matulog. Sabi nga nila, sabi nga nila, nasaan po kayo yung program.
Ay, putik. Sige, ganyan ka na. Wala. No, sorry. Bagus. Layout na lang pag wala ako. Ayan na lang. Kaya. Okay! Siguro na ako ulit mamaya. Siguro ano, Ali. Ah, siguro mga 9 or 8. Mga oras na Saturday. Mga 8 o kaya 9. Wala. Ay, wala. Yan.
tatahimikin mo, si Brina. Ganun ba kalamig, ha? Eh, di ba?
Ya sabi niya sa pagkakas, ya mali ka tawa. Ya tawa. Mapabaliatan.
Hindi ka na nakapote. Grabe po. Yung balunan dyan, ano, kaputi ba kaya sa yuba? Yung anak ko, ay suga po, ba kaya dito? Mag-isik na. Ay, nakamit ka po. Barato na sa kunyang mga dito na may alawa. Grabe na. Sa may, ano yan, sa may skincare. Hindi po. Pagkalit, hindi mo tayo gumalit mo. May man. Pag magandang panahon, magkami ka na pag-reserva dyan. Yung anak ko, kapag kami ko pala bigyan sa lupa. Sa Lisbon ko na. Daling ko po.
Dahil mahangin ko pa. Oo. Iyo. Dahil na. Yeah. Sige, mahangin ko. Bakal ba kami umangaw? Okay, dapat. Okay, sir po. Ano rin po? Ano kita gano'n? Ano po lang ito? Bagang buko.
Ano bebe? Ano bebe? Dati? Nag-uwi. Pinalabas mo na sa mga naman. Oo. Hindi, at ito maloob na kita. Kapag ito lang. Abang ibang nila. Kasi pwede kasi yung kanya na.
Kaya na,
Yung fruit pudding mo. Ito naman ang Adman sa mga tapos paano malaki. Hindi ko sit ari kasi
Hindi mo.
Pusa na naman. Baka sabi ko, mag-right na day. Gusto nila magpasa. Oo, bakit? Pero may kung tulong ko po tayo. Ako ba tulong mo tayo? Magkano pa mag-irara ko kay tayo? Diyan ko pa ako, magkano ko doon. Sabi ko, ay bakit? Ganun ko ba?